painot dagan kay mga kalaagan ang Cordova, but karong adlaw ang among napili is ang 10,000 roses. So stay tuned guys, kuyugi ko ninyo. Susi na sa mamang jowa. Dito nila nilalagay yung mga promises nila. Ayan, sobrang dami dito sa likod ko. Sobrang dami talaga. Yung mga taong nagpa-promise. Sabi na hindi nila iiwan. Hindi nila iiwan yung mga isa nila, pero sa dulo iiwan pa rin. Oh! So ito naman sa likod namin guys, ito naman yung mga roses nila. Ayan, sobrang gaganda. Fake sila pero maganda pa rin tignan. So para pa rin totoo. Ayan. Pero mas maganda ito guys pag gabi. Kasi may ilaw na to. Huh? Ayan guys, sobrang ganda. Ito yung mga 10,000 roses. Ito yung isa sa pinakasikat dito sa Cordova. Ayan. Umiilaw ito kapag gabi. Ayan, sobrang ganda. Ayan, dito guys, pwede itong higaan. Yan guys, sobrang ganda. Wow, sana all. Yan. Sobrang ganda guys. Marami dito oh. Marami pa rin pumupunta-punta dito kahit hindi taga Cordova. Dahil sa ganda nito. Yan. Mamaya guys, punta tayo doon sa taas. Hey guys, so sobrang dami talaga ng tao as you can see. Yan. Dami pumupunta dito guys. Mainit man gabi. Kahit masakit itiisin ko. Para sa Tala. Maganda pa rin kahit mainit dito sa taas. Wow. Tinaw kay guys. Perfect for dating sa mga nag-date. Hi sir, what is your order? Can I check out of you? Huh? Huh? What's that? Ulitin ka take out. Na-take out na bitaw ni mo? Nice. Know what guys, 10K is a really nice place. Ari nga mo guys. So hi guys, for this video is dahil sa may magmukbang amo sa mga tour sa 10K roses kung sa kanila. So hope you like it guys.
Mao na akong kuyog day guys. Mao na si Mary Grace. Akong baby. Wow, naslay sounds. Hi sir, can I take your order? Ay, Ordering po ay ah? cafe na masarap na gaya. Oh my God! Diyan. Nice kay guys. Peaceful sad kayo kusog kay ang hangin. So guys, there na namin ito. Don't forget to Like, comment, and share. and don't forget to click the notification bell for more videos below. Dadal. Among braso ba pinakagahe, pero kasing-kasing na Bisaya ko.